assignment. Hindi ko na. Hindi ano ka naman. Ganti Marites ba kay? Europa. Ay, dito ka balos Marites na ay nanay. Kukuhan ka na. Surprise mo ko. Ingon niya gano'n nga. Wala ka mo. Tingnan ako nga na. Oy, i-surprise na ko kung paano. Ako magsulti ko mula. Matalpan ako ang surprise. Surprise mo na ako sa store. Naanak na siya ako nga. Hindi niya Rosita guys. Rosita na po. Nasa Carolina ay. Tama mo din si Nini mo kasi. Atong ko sila. Gawa sa gol especially. Ito mas nila. Atong bato kan. Ano yung katong din ko to. Nasa gamit din ko ra doon. Ano dito pa sa nagsibutin. Okay ni. Wala naman nagputol. Nagputol din mo ano. Sorry. Anak, nagkitan ni kini yung tingin na rin. Ito nga. Ito nga, para dito sa Artal. Kaya kung ano man, mubok man siya lang yung nagputok. Makita ang Santos. Nada ko sundan kung anak. Wanda, anong ginigin? Buti mo lang siya. Umok man. Iyara ay. Anak ni Cotiso. Uniform ka? Kita. Tabunan ng sulok. Tungtong doon ang tanong mga ano na.
anak mo namin. Hindi na mo sa forma. Gusto mo dito ko. Gusto mo pa ng Ay, kayo ngayon na nasa Mga kumain, habang no? ipatputlo. Ipatputlo ay ipatputlo lang eh. Ako na ko, putlo na ko diri. Ganun sa na imurag mo bitaw. Paan lang ito ang kara. Masok-sok lang mo. Di ba, ano ba, kung di, ano? Okay mo? Hindi Sa ka mo pag dito, lang, yung ano pain ba? lang. Parang di makita ang lang sila. Di ano mo sa Dog ano. Ang bangan lang. Ang bangan lang. Oh. Di ba natin yan? Meron ko. Yan ako tayo balik ng dito.